man ninyo, kay doon ay dakong inog. Muagay sa Dapitan City. Timan ninyo niya, timan ni. Kaya naman ko itong fault tungod ang Dapitan. Doon ay kinakusgan ng alino. Muagay sa Dapitan, mangandam kamo. Kaya ang sunod na tsunami. Wala ko magbaka kanya kaninyo. Kaya na ay dakong fault. Tungod ang laod ani sa Dapitan. Mangandam kita. Walay lahing dato sa kalibutan. Kung dato man ang Japan, karon dato ng Amerika, dili makahimo sa Pilipinas.